Magandang hapon po sa kanilang lahat. Welcome back again sa ating channel, mga Katreasure Hunter. Nandito na naman po tayo sa ating pong pag-uusapang topic, ang pagbabahagi po ng mga sign and markers. At bago natin umpisahan yan, mga Kat-TH, tayo ay magpapasalamat sa lahat po ng mga sumusubaybay sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyo po nga panonood sa aking videos. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag niyong kalimutang pindutin ang subscribe button sa baba at ang notification bell para updated kayo sa mga i-upload kong videos, mga Kat-TH. At usapan nga pong pagbabahagi na naman, mga Katreasure Hunter, tayo na naman po ay magbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol po sa mga sikreto ng mga Hapones. At ang atin pong ibabahagi ay tungkol po sa mga pagong na kung saan ay galing po ito sa Japanese code, at atin po itong ni-research at isa-isahin po natin ipapaliwanag sa inyo kung ano po ang kahulugan ng mga pagong na yan ayon po sa authentic Japanese code. So halikayo, samahan niyo po ako sa atin pong pagpapaliwanag tungkol po sa mga pagong na markers. Come back again, mga Kat-TH. Continue po tayo sa atin pong pagbabahagi ang tungkol po sa mga turtle o pagong. So isa-isahin po natin ibabahagi sa inyo ang mga pagong, kung ano po ang kahulugan ng mga pagong na ito ayon po sa Japanese code. At pagpasinsyahan niyo na po ako sapagkat ang aking pong kaya ay gumuhit lamang at yung simpleng pagguhit ay atin pong ipapaliwanag sa inyo ng isa-isa ito kung ano po ang mga kahulugan nito, mga Kat-TH. So umpisahan po natin sa pagong na ito na kung saan nakadipa, na may buntot, may apat na paa at may isang ulo na kung saan nakaturo. So para po siyang nakadipa, nagagamba pag tinitingnan natin ko. Kung sakaling makakita kayo ng pagong na ganito, mga Kat-Treasure Hunter, kailangan siguraduhin ninyo na pagong yung nakita nyo, sapagkat marami po kasing mga ganitong style na ganito lang, wala namang mga paa-paa, ay hindi po yung perfect na pagong. Hindi po matatawag na turtle ang mga bato lamang na may mga ganitong style. Ang mga pagong talaga na legit na nasa marker po ng Japanese code ay may paa, buntot at ang ulo, karamihan po, mga Kat-Treasure Hunter. So wala po tayong nakita na hindi kompletong mga ganyan. Kung mayroon man tayong nakita na mga sa treasure site na kung saan mga pagong na hindi kompleto, yan po ay hindi po legit ang pagong na yan. So, sapagkat ang mga may karga po na pagong ay talagang shell ang nakikita natin na pagong talaga. Yung nakita po namin, na nadiscovery po namin na pagong ay shell po talaga. Subalit may mga pagong na bato na niyari ang mga Hapones, may mga paa din at buntot at ulo, mga Kat-Treasure Hunter. Yan po ang legit na mga marker po ng Japanese code. So pointing to water, kapag nakakita tayo ng ganitong klaseng nakadipa na kung saan ay ang ulo niya ay nakaturo, siya po ay nagsasaad ng pointing to water. At yung kanyang pangalawang meaning po, mga Kat-Treasure Hunter, ay turtle head towards treasure, means death, defeat, destruction, buried. Ibig sabihin po nito, mga Kat-Treasure Hunter, ito pong sign na ito ay naglalarawan po ng kamatayan, death, defeat, pagtatalo, destruction, means delikado or napaka-delikado po ang paghukay ng mga ganitong signs, sapagkat maaring may mga traps dito na guho po at mga poisonous na may encounter natin na kung saan binalot sa mga bato or nasa lupa mismo nakahalo yung mga virus or bacteria na titira sa ating immune system. So ito pong mga sign na ito, mga Kat-TH, ay kailangan ng pag-iingat, mga Kat-Treasure Hunter, kapag nakakita tayo ng ganito, sapagkat ang tinutukoy po niya ay turtle heads towards treasure, means death, defeat, destructions, buried. So ibig sabihin, napakalalim po ang meaning na yan. So kung inyo pong intindihin yan ay bahala na po kayong umintindi dyan sa English na yan. Subalit pinaliwanag na po natin na yan po ay dangerous. Subalit may treasure nga po talaga malapit dyan, mga Kat-TH. At hindi po lalayo kapag
pagong ang makikita ninyo na ganitong mga style na marker. Susunod na naman po mga katiets ay ito pong pagong na ito na kung saan ay nakadipa din siya, subalit pa-slanting ang kanyang forma, nakadipa na parang patagilid, pa-horizontal na nakatagilid. So turtle on head means clear instructions, treasure is very close. So ibig sabihin, nagsasabi ang pagong na yan na nakadipa, na naka may buntot at may ulo na parang nandidila, na ang sabi niya ay ang treasure raw ay napakalapit lang sa kanya. So ibig sabihin, hindi lalayo sa kanya. So maaaring yung kanyang ulo ay magiging pointer kung saan siya nakatingin, saan siya nakaharap, ay nandoon po ang nakatagong treasure, mga ka-TH. So tandaan po natin ang sign na yan, sapagkat yan sign na yan ay legit po na kung saan galing sa Japanese code, mga ka-TH. Sunod na naman po ay ito pong sign na ito ng turtle na kung saan siya po ay paakyat. So kung makakita tayo ng paghukay natin na hindi siya nakadapa, kundi paakyat siya, mga ka-TH, at may paa siya. Kung nakikita ninyo, ay mayroon po siyang paa at may buntot at may ulo. Turtle in inclined position, change of directions. So ibig sabihin, pag nakita tayo na naka-inclined siya or nakapaakyat siya, ang ibig sabihin niyan ay magbabago daw kayo ng direksyon sa paghahanap ng treasure. So maaaring kung diyan kayo naghuhukay at kung makita ninyo na paakyat siya, ay baguhin ninyo ang inyong direksyon. Maari pong nagkamali kayo ng hinuhukayan at yung tinuturo sa kanyang ulo ay yun ang inyong susundin, mga ka-BH. Susunod na naman po ay itong pagong na ito na kung saan ay parang nakadapa lang na nakatayo. So hindi po yan naglalakad kasi ang paa niya ay nakapantay lang at nakatayo lang siya na may buntot at may ulo. So head towards treasure also means death, defeat, destruction, and burial of position close by. So ibig sabihin, pag nakita tayo ng mga ganitong klaseng pagong na nakatayo lang at hindi siya naglalakad, na nakatayo lang, may buntot, may ulo, yan daw po ay means death, defeat, destruction, and burial of position close by. So, maaring may mga binaon dyan ng mga bangkay na kasama po sa mga treasure, o mayroon ding delikado na kung saan ibinaon nila na mga poisonous or dangerous na bagay na naglalarawan ng kamatayan, pagkatalo, destructions, at saka burial obsession close by. Ibig sabihin, talagang delikado kapag makikita tayo din ng ganitong sign, sapagkat marami po ang inilagay nilang patibong, mayroong poison, virus, at mayroon din pong mga tinatawag na landslide, at delikado po kapag wala tayong kaalaman tungkol po sa mga sign na ito, mga ka-TH. So mahalaga po ang mga sign na ito na atin pong malalaman, sapagkat hindi po basta-basta ang pag-treasure hunting. Sunod na naman po ang mga sign nito na kung saan ay nakatayo na patingala. So nakatayo siya na nakatingala. So pag nakatayo siya na nakatingala, mga ka-treasure hunter, so ang kanyang tinuturo ay treasure in water. So may mga pagong na hindi nakatingala, diretso lang ang ulo. Kung mapapansin ninyo, siya po ay nakatingala at ang buntot niya ay mahaba at mataas po ang kanyang tayo. Hindi po siya naglalakad. Siya po ay nakatayo lang na nakatingala. So ang tinutukoy po niya ay treasure in water. Sunod na naman po itong pagong na ito na kung saan ito po ay klarong naglalakad, mga ka-treasure hunter, sapagkat malayo po ang pagitan ng kanyang mga paa at siya po ay position niya ay naglalakad. So walking indicates directions of treasures. So kung saan po siya patungo, kung saan siya
naglalakad, naka-indicates po na doon po ang direksyon ng pinagtataguan ng treasure. So doon po kayo pupunta sa kanya pong pupuntahang nilalakad, at karamiwang tinuturo po niyan, mga ka-treasure hunter, ay ang tubig na kung saan lulublob po ang mga pagong sa tubig, mga ka-tiets. Sunod naman po ay ang sleeping turtle. So marami po itong sleeping turtle, mga ka-treasure hunter. Ito po'y walang paa. So kapag nakita kayo ng pagong na walang paa, minsan wala na rin ang buntot sapagkat nakatago, o hindi na rin yan na-specified ang buntot kapag nakatulog ang pagong. So may ulo, katawan lang. So yan po ay simbolo po ng sleeping turtle. So kapag nakita tayo ng walang paa, ano, nakatiklop, simpre pag natutulog ang pagong, nawawala po ang paa sapagkat itinatago po niya yan. At pati po ang kanyang buntot ay nawawala. So lahat po ng makikita natin na walang paa, na walang buntot o ulo lang at katawan lang, ay yan po ay nagsasaad ng sleeping turtle. Means treasure underneath. O sa ilalim na po niyan, kapag nakita kayo ng walang paa na mga turtle, walang buntot, may ulo, siya po ay nagsasabing treasure underneath. So ibig sabihin, hindi na po natin susundan yung ulo. Kapag wala pong paa, ay walang buntot, nakatulog siya, ay siya po sleeping turtle, siya po ay nagsasabing mismong sa kinaroroonan niya sa ilalim, nandun po ang huhukayin ninyo sapagkat nandun po ang treasure, mga ka-TH. So dagdagan po natin na yung mga pagong po na wala po sa treasure codes o Japanese code ay hindi po natin maaaring idadagdag dito, at sarili na lang po nating interpretasyon ang mga pagong na kung saan kamukha lang, sapagkat ang mga legit po na pagong na may mga laman ay nandito po sa Japanese code, at ito po ang nakalagay sa authentic Japanese code. So ito pong mga code na ito ay galing po talaga sa Treasure Hunting Association of the Philippines, na kung saan atin pong ni-research at sinika po nating ibahagi sa inyo isa-isa, mga ka-TH. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo pong panonood. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, aka Yusuf Yamato.